Okay, good afternoon. So, it's already 1 p.m. As of now ay 10 pa lang tayo. Ayan, so most of you ay BSIT 1C. Meron ba ditong BSIT 1H? May 1H na ba? Meron, ma'am. Okay, so meron. 1I. So, yung 1I natin ay modular, pero if you want to join this class, so pwede naman. So, merong Ma'am, BSIT. may na-speaker niyo po. Mahina? Ay, okay. Ito, okay na? Medyo malakas na? Okay na ba? Medyo malakas na yung sound ko. Ayun, okay na. Sabi ng sir. Okay, so as of now, 13 tayo. 13 na tayo dito. Ayan. Ayan, so again, good afternoon. So hintayin na lang natin yung iba na mag-join. Good afternoon. Hello, good afternoon. Dinig ba? Dinig ba yung sound ko? Yes, ma'am. Okay. So ngayon, dahil nagka-problem tayo last meeting, no, due to poor internet connection, nag-try din ako mag-discuss ng lesson 4, yung last topic natin, kaso no, nagkaka-problema, medyo delayed yung dating ko sa inyo. So, ang gagawin ko ay ulitin ko na lang yung lesson na yun, no, para mas maintindihan natin. So, ngayon, medyo stable naman yung internet natin. Okay, so before we start, let me check your attendance na agad. No? So, i-screenshot ko na lang yung mga names nyo dito. No? This will serve as your attendance. Ayan. So, nakuha ko na yung mga attendance niya. And later on, after ng klase natin, so mamaya magdo-documentation tayo. Okay, so let's start. So, yung di-discuss ko is continuation lang din siya ng lesson 4. So, kasi mahaba yung lesson 4, no? Yung Introduction to Graphical User Interface. Ayan. So, kita na ba yung screen ko? Yes, ma'am. Okay. So, Introduction to Graphical User Interface. So, just a recap lang. No? So, yung mga natakal na natin before, kasama dun yung origin and design philosophy of Swing. And then yung basic GUI components, no? Kung paano tayo nag-display ng buttons, ng text box, checkbox, radio buttons, text fields, and so on. And then yung mga kinoconsider naman natin na advanced graphical user interface katulad ng mga slider, progress bar, and yung mga tab pane natin, no? So, natakal na rin natin. So, ang last topic natin to be discussed for lesson 4 is the layout managers.
So, napahapyawan ko na rin to before, although hindi nyo gana makita yung screen ko kasi nga dahil sa internet connection. So, ang topic natin ngayon is layout managers. Yan. So, ano yung learning outcomes natin now when we tackle the layout managers? So, dito na ako agad sa baba. No? At the end of the lesson, kayo, as students, should be able to arrange the components in application using the layout managers. No? So, by the end of this lesson, no, sana matutunan natin na kung paano bang mag-layout ng mga components, yung mga buttons, checkbox, and text box using layout managers. So, yung layout managers kasi ay ginagamit natin para i-arrange, no, i-position yung mga components na i-apply natin sa ating program nang hindi na natin kailangan gumamit ng set bounds. So, para saan nga natin ginagamit yung set bounds? Saan natin ginagamit yung set bounds? Anyone? Saan natin ginagamit yung set bounds? Diba nakapag-try na tayo mag-code? Sineset natin yung color, sineset natin yung visibility ng mga components. Para saan yung set bounds? Anyone? To set position and sizes, ma'am. Okay, very good. So, ginagamit natin yung set bounds para iset yung position ng mga components natin and yung sizes, yung width and height. Pero, nung hindi pa natin alam yung layout managers, kung paano siya gagamitin, isa-isa natin yung siniset. Halimbawa sa button, isa-isa natin inaalam yung X coordinate and Y coordinate ng component na yon. Isa-isa natin naalamin yung width and height. No? Isa-isa natin tinatansya. So, using layout managers, ayan. So, using layout managers, si layout manager na yung bahalang mag-decide, no, kung paano natin i-arrange yung ating mga components. So, hindi na natin kailangan isa-isahin na iset bounds pa lahat ng components. Paano kapag madami yun? No? So, masyadong mahaba yung ating magiging codes. So, layout managers are used to arrange components in a particular manner. So, layout manager is an interface that is implemented by all the classes of layout managers. So, ito yung mga layout managers no, na pwede nating i-apply dun sa ating mga components. So, meron tayong Borderlayout, FlowLayout, GridLayout, CardLayout, GridBagLayout, and BoxLayout. Okay, so when components are added to a container, the final configuration of size and positioning is ultimately decided by the layout manager. So, si layout manager na yung bahala sa size ng mga components natin and as well as sa positioning. No, siya na yung bahala. Hindi na natin kailangan na isa-isahin pang maglagay ng set bounds ng width and height, X and Y components, no, para lang ma-display natin yung mga components natin. So therefore, the containers which form the base of the GUI application structure are JPanel and content panes, and they belong to FlowLayout and Borderlayout classes respectively. So meron tayong mga ginagamit na containers para paglagyan ng mga components natin. So, bukod pa yun sa JFrame. So, aside kasi sa JFrame, meron tayong ginagamit na container, meron tayong ginagamit na JPanel para i-group yung mga components natin and yung mga containers na yun, pwede nating lagyan ng iba't ibang klaseng layout. So, by default, no, yung ibang components or yung ibang containers natin ay naka-flow layout and border layout. So, yan. So, ito yung mga layout managers na available kay Java. So, binanggit ko na siya kanina. So, unahin natin yung pinakamadali. Na, the flow layout. Actually, sa applet, by default, no, flow layout talaga yung ginagamit. So, kahit hindi mo siya iset, automatically naka-flow layout siya. Pero, sa JFrame, ang ginagamit kasi natin ay JFrame. So, kailangan natin iset na flow layout yung layout manager na gagamitin natin. So, ito kasi pinakamadali. No, bakit? Kasi by default, automatic
yung arrangement ng mga components sa container natin ay from left to right and top to bottom. No, mula sa left, papuntang right, and mula sa taas, pababa. Automatic na yon kahit hindi ka na maglagay ng set bounds, ng width and height, no, ganun na yung kanyang arrangement. So, ganito siya. So, ang kagandahan sa flow layout, nag-a-adjust yung mga components depende sa size ng window. So, kung maliit yung J-frame mo, halimbawa, 100 pixel lang yung width and 100 pixel lang yung height, and then masyadong maraming components mo. So, kapag masyadong marami na, pero maliit lang, makitid lang yung window mo, so automatically, pupunta sa second layer yung mga kasunod na components. So, kita pa rin siya. No, siya na yung kusang nag-a-adjust. Kaya flow layout siya. Okay, so this is an example of a flow layout. So dito, sa example codes natin, no, merong 5 components. No? Meron tayong 5 labels. And then, kung mapapansin nyo, hindi tayo naglagay ng set bounds. So wala yung x and y coordinates, wala yung width and height. Ang magde-determine nun ay si flow layout na. So, paano ba natin i-apply si flow layout? So, try natin sa code. Okay, so proceed tayo dito. So, the first step, again, now we have to create a J-frame. Yan. So, kita ba yung code? Kita. Nasa Java na ako. Yes po, ma'am. Okay. So, try natin siya i-zoom. Ayan. So, first step is to create a J-frame first. So, J-frame. Ayan. And then, set natin yung visibility ni frame para pag-run natin, na makita natin agad yung frame natin. So, set visible true. And then, set natin yung size. For example, ay 400 ang width and 400 ang height. Okay, so mamaya na natin lagyan ng layout. So, gawin muna natin, mag-create tayo ng 5 components. So, sa example, label yung ginamit. So, in this case, gamit tayo ng button. Ayan, so button. So, yung button natin ay may pangalan na is. And then, si is ay set natin yung opaque. Opaque nito true. And lagyan natin ng kulay, no, para ma-identify natin. So, sa paglalagay ng kulay, just set the background color. Color, kunwari ay red. Ayan, so testing natin. Okay, so meron na tayong J-frame, pero wala pang buttons na nakikita. No? Kasi so hindi pa natin siya na-add dun sa ating frame. Pero meron na tayong J-frame. So let's go back here. So meron na tayong isang button. So just copy-paste. Kailangan lang naman natin mag-create ng 5. Halimbawa ay west naman. So west, gawin natin green. So baguhin din natin to, of course. Ayan, so meron na tayong 2 buttons. And then, for the third button, gawin natin north.
ito rin, north din. Gawin natin yellow si north. And then, si south naman. So, si south ay gawin natin blue. And last button natin ay center. Ayan. So, tingnan natin kung may error. Okay, so goods yung ating code. So, hindi pa rin siya magdi-display, no? Kasi hindi pa natin siya na-add dun sa JFrame. So, now we have 5 buttons here, the east, west, north, south, and center. So, let's try adding flow layout. So, balik tayo dito. Ayan. So, usually, kapag nagsiset tayo ng properties ng JFrame, kasama na agad si layout. Pero, dahil hindi tayo naglalagay ng layout before, ang nilalagay lang natin ay null. So, set layout. Diba? Null yung nakalagay dito. So, ngayon, lalagyan na natin siya ng sarili niyang layout. So, new flow layout. So, ano kaya magiging itsura niya? So, let's try adding the components to the frame. So, add. Ayan, so add natin si east, then si west. And si north. South and center. Ayan. So, meron na tayo 5 components. So, tingnan natin kung mag-appear siya dun sa codes natin. So, gamit natin ay flow layout. Okay. So, ito na yung components natin, 5. 5 buttons. And pag pinaximize ko siya, no, automatically, nasa taas siya. No? From top to bottom and from left to right. Pero naka-center siya. So, ang kagandahan kay flow layout, nagre-resize siya depende, no, dun sa nag-a-adjust siya depende dun sa size ng windows natin, ng window natin. So, pag inisad ko to, no, automatic, yung mga mahahagip na buttons ay bababa sila, no, sa second layer. So, nag-a-adjust siya. Unlike kapag sinet bounce natin yun, kahit i-maximize natin or liitan natin yung space, no? So, hindi mag-a-adjust yung mga buttons. Yan. So, nag-a-adjust siya. So, this is a flow layout manager. Yan. So, clear ba tayo kay flow layout? Malinaw? Clear tayo kay flow layout? Hello? Clear tayo kay flow layout? Walang tanong? None, ma'am. Okay. So, malinaw tayo kay flow layout. So, let's proceed with another layout manager. Okay. So, balik tayo dito. Okay. The border layout. So, si border layout ay layout manager na nahati into 5 areas. No?
into east, west, north, south, and center. So meaning, pwede mong i-divide yung mga components mo into different areas. Pwedeng maglagay ka ng button sa taas, pwedeng sa baba, pwedeng sa gilid, no? Pwede ring iset mo siya sa gitna lang, no? And oriented so that the north is on the top. Nasa taas si north, nasa baba si south, si east and west nasa magkabilang gilid, and center, of course, nasa gitna. Ayan. So, pansinin nyo, same code lang yung ginamit natin dito. Ang pinagkaiba lang ay border layout. So, kasi ang pinagkaiba nila, no, kailangan mong iset isa-isa, no, kung saang region mo dapat i-display yung buttons mo. So, for example, si button is, gusto mo siyang i-display sa east part ng program mo, so dun siya mag-display. No, so magdadagdag lang tayo ng border layout east, border layout west, border layout center, or anywhere kung saan mo siya gustong i-display. Okay, so madali lang siya. Yan. So, hindi ko na babaguhin to. Ito pa rin yung mga components na gagamitin natin. So, ang babaguhin ko lang is ito, yung layout. So this time, we will be using border layout. Yan, border layout. And then, we need to specify one by one which region mo siya i-display. Okay, so sa case ni East, display natin siya sa East. So border layout dot East. Si West naman, yan, border layout dot West. So, si North, ganun din. So, border layout dot North. So, border layout South. And border layout dot Center. Ayan. So, meron tayong 5 region and yung mga buttons na ito, nilagay natin kompleto, no, sa 5 regions natin. So, let's see the difference. Okay. So, ito yung pinagkaiba niya kay FlowLayout. Si North, nasa North. Si West, so nasa West din siya. And si South, of course, nasa South part. Si East, so nasa gilid siya. And si Center din, na nasa gitna. No? So, nakadepende sila kung saan region mo sila nilagay. Ayan. So, actually, no, pwede mong i-apply ito. Halimbawa, maraming components ang gusto mo ilagay sa West. So, pwede kang mag-create ng isang panel or isang container. And then, si container yung lagyan mo ng border layout na siya ay nakalagay sa West, siya ay nakalagay sa East, North, or South. So, yun na yung difference niya kay FlowLayout. No? So, meron silang kanya-kanyang region, may kanya-kanya silang lugar dito sa ating, sa Windows. Sa window natin. Okay, so clear tayo kay border layout. Clear ba? Wala tayong binago, ito lang. Okay, maliwanag, maliwanag. Hello? Clear ba? Okay, so dahil lang nasagot. So I hope clear tayo kay border layout. So let's proceed naman with another layout manager. Okay, so wait lang.
Okay, kita na ba uli yung screen ko? Yes, ma'am. Okay. So let's proceed with the third one, which is the grid layout. So dito naman sa grid layout, no, ang isipin nyo lang, para kayong merong table. Table dun sa inyong J-frame. So bakit table? Kasi you need to specify the rows and columns para makapaglagay kayo ng components. So, nililayout niya lahat ng mga components nyo, the buttons, the checkbox, the text box, no, in a form of a grid. Kaya siya grid layout. So, you need to specify rows and columns. So, each grid isang component. So, kung marami kang grid, kung marami kang nilagay na rows and columns, so automatically, marami kang mailalagay na components. So, meron tayong constructors. So, you have to specify how many rows kailangan mo gamitin for your layout and how many columns as well. So, dito naman sa baba, how many rows and how many columns, and pwede mo ring lagyan ng spacing between the columns and the rows. So, gaano kalaki yung margin na gusto mong ilagay. So, para hindi naman siya dikit-dikit tingnan. So, this is an example of grid layout. So, yun nga, mukha siyang table. No, imagine niyo na table siya, and then ito yung mga buttons. No? East, west, center, north, and south, pero in a form of a table. So, ito yung sample code natin. New grid layout. So, we have columns, 2 rows, and columns, and ito yung mga margins. Margins between the rows and margins between the column. Okay, so try natin. Actually, isang line lang babaguhin nyo dyan. Ito lang. No? And then, babalik nyo lang to sa dati kasi wala naman kayong babaguhin dito. So, ang pinagkaiba nga lang sa grid layout, so hindi natin ma-modify yung width and height ng mga components kasi nga, kung gaano kalaki yung grid, so ganun din magiging kalaki yung size ng components natin. So, pag full screen natin to, automatically, malaki yung mga buttons natin. Kasi kung gaano kalaki yung grid, so, and so as the components. Okay, so try natin. So, gawin natin tong grid layout. So, grid layout, tanggalin lang natin to. Ayan. So, balik natin sa dati. East, west, north, south, and center. So, sa grid layout, no, we have to specify the rows and columns. For example, 2 row lang, pero 3 column. And then, gusto ko sa pagitan ng bawat rows ay merong 10 pixels na space. And then, 10 pixels din na space sa pagitan ng bawat columns. So, let's see the output. Ayan. No? So, si east, west, north, south, and center, nakadepende na rin yung size niya dun sa size ng grid, of course. So, pag full screen ko to, automatic, no, lalaki yung mga buttons natin. No? So, malalaki yung grid. And then, meron tayong margin na 10 pixels per row and per column. So, bakit walang laman to? So, kasi 5 lang naman yung components natin. Pero kung maglalagay pa tayo ng isa, automatically, dito siya pupunta sa baba. So, yun siya. So, what if ginawa nating 3 columns, tapos 2 rows lang? So, ano yung magiging itsura niya? Ayan, no? So, meron tayong 3 rows. So, the first layer, second layer, and the third layer. And then, 2 column. So, 1 and 2. So, same pa rin. The margin is 10 for rows and columns. Ayan. So, pag ni-resize ko yan, ganun din. No? Nag-a-adjust siya based dun sa size ng frame natin. So, pag malaki, full screen, automatic, malaki rin yung mga buttons. So, usually, no, ito yung ginagamit natin for calculator.
No? Halimbawa, magli-layout tayo ng design for calculator. No? So, pwede natin gamitin to. I-set lang natin yung rows and columns. No? Ilang mga buttons na yung kailangan natin. Then, i-layout natin sa table. And then, makakabuo ka na ng interface ng calculator. Yan, sample siya. So, clear tayo. Grid layout. So, madali lang naman siya. Grid layout. Okay, so bakit tayo kumonti? 7 na lang. Mahina ba internet sa inyo? Hindi naman. Hindi naman po, ma'am. Hindi Brownout naman. daw po Sige. sa kanila, ma'am. Okay. Nag-brown out. Kaya pala tayo kumonti. So, anyway, recorded naman siya. So, i-upload ko na lang siya. And stable naman yung internet. Kaya siguro hindi naman delayed yung dating ko sa inyo. Kaya pwede natin i-upload. Okay, so let's proceed with another layout. So, the box layout. So, yung sa box layout naman, ina-arrange niya yung mga container, dalawang option mo lang. Vertically and horizontally. Yun lang yung pwede mong choices. So, that means pwede mo siyang i-arrange via x-axis. So, when we say x-axis, horizontal, pahiga. No? And y-axis, so when we say y-axis, pababa naman siya, patayo. No? Vertical naman. So, ganun lang. So, ito yung sample code. So, dito, nag-add na tayo ng panibagong container. Aside from JFrame, no, we added another container in which doon natin nilalagay yung mga components natin. Okay, so in this case, gumamit tayo ng container box. And then, kailangan natin iset kung ano yung layout natin, kung x-axis ba or y-axis. So, in this case, this is x-axis. No? Kasi kung mapapansin nyo, yung arrangement ay pahalang, no? Pahiga. So, pag y-axis yan, automatically patayo. No? So, testing natin. So, yan, dito. So, kailangan lang naman natin mag-create ng another container or another lalagyan, no? Para dun sa mga components natin. Ayan. So, box. So, get content pane. Ayan. And then, i-change lang natin to. So, new box layout. Ayan. So, new box layout. So, the name of our container is box. So, call lang natin yung box. And then, box layout. Anong layout? X-axis ba or Y-axis? So, in this case, try muna natin yung X-axis. Ayan. So, X-axis siya, meaning pahalang, pahiga. No? So, pag final screen ko to, by default, nasa center siya, pero pahalang pa din. Ang pinagkaiba niya lang sa flow layout, tingnan nyo. Okay. So, hindi siya nag-a-adjust. Depende sa size ng frame natin. Unlike flow layout, kapag nilitan ko yung width ng frame, automatically, yung mga matatabunan na components is bababa, pupunta sa second layer. So, dito kay box layout, hindi. No? Absolute yung kanyang position. No? Kung saan mo siya nilagay, dun lang siya. So, kahit maliit na yung space, so, dyan lang talaga siya. So, pag final screen natin, yan. Pero pag maliit siya, so, matatabunan yung iba. Pero pag ito, okay lang, mag-a-adjust siya. Pero kapag
yung width yung in-adjust natin. So, hindi siya mag-adjust na bababa sa second layer yung ibang components. So, let's try y-axis. Ano ba itsura kapag y? Ma'am, nawala po yung screen niyo, ma'am. Ay, wala ba? Kaya nga, ma'am, kanina pa po. Ay, sorry. Wait lang. Ayun, okay na? Yes, ma'am. Ayan, nawala yung screen ko. So, Okay ito na po, lang naman ma'am. siya. Okay na, ma'am. Okay na po. Okay. So, ito lang naman yung dinagdag ko. So, nag-add lang tayo ng container. So, meaning another lalagyan na paglalagyan natin ng components. And then, yung container natin, yung lalagyan natin ng layout. Ayan. So, we have new box layout. So, ito lang naman yung binago ko. Box layout. And then, sa constructor niya, so we need to specify lang naman yung pangalan ng container, which is box. No? Container box. And then, box. Yan. And then, yung position. Kung x-axis pa, yung susundin natin or y. So, balik tayo sa x muna. X-axis. Kung ano yung itsura ng x-axis. Yan. So, ito yung frame natin. Ayan. So, nasa gilid lang siya. By default, center siya. No? Pero, yung alignment niya ay x-axis, meaning pahalang, pahiga. So, ang pinagkaiba niya kay FlowLayout, kahit i-adjust ko to, yung mga components natin, hindi mag-a-adjust sa baba. No? So, bahala siyang matabunan. Parang ganon. So, unlike FlowLayout, kapag in-adjust natin yung size ng ating frame, bababa yung mga components. So, sa kanya, hindi. No? Natatabunan siya. Absolute yung kanyang position. Pero, pagdating naman sa height, no, nag-a-adjust naman siya. Pero, pagdating sa width talaga, so hindi siya mag-a-adjust. So, try naman natin ng y-axis naman. Ayan. So, y-axis naman. So, let's see the difference. Yan. So, sa y-axis naman, ganito. Pababa. No? Or vertically yung alignment. So, ito. So, ay, hindi ko masagad. So, yan. So, hindi rin siya mag-a-adjust na pupunta sa gilid yung mga ibang components, no? Para lang mag-appear siya dun sa frame natin. So, ito ay hindi. No? Ayan. So, pag final screen ko yan, so nandiyan siya sa taas, and vertically, yung arrangement niya, vertical, patayo. So, dalawa lang naman yung option mo sa box layout, vertical and horizontal. Yan. So, clear tayo. Clear sa box layout. Yan. So, marami na kayong choices. No, you have FlowLayout, you have GridLayout, BoxLayout, no, and Borderlayout. Kung ayaw nyong mag-code ng isa-isa for set bounds, so gamit kayo ng layout. And then, proceed tayo sa isa pa. The GridBagLayout. So, actually, ito yung medyo complicated sa kanilang lahat. No, flexible layout manager siya, pero medyo hard coding siya. So, bakit? So, para kasi siyang set bounds. So, bakit parang set bounds? You need to specify the internal padding or yung pwede mong increase yung width and height ng actual component. I mean, pwede mo nang baguhin yung width and height. So, para siyang grid layout na in a form of table siya kasi you need to identify the rows and columns. Parang grid layout. Pero, ang pinagkaiba niya sa grid layout, sa grid layout, hindi natin pwedeng mabago yung width and height. Kung gaano kalaki yung grid, ganun lang siya. Sa GridBagLayout, pwede mo siyang i-adjust. Pwede mo baguhin yung width and height, pero naka-table form pa rin siya. No? So, yun naman si GridBagLayout. So, GridBagLayout components are associated with the instance of GridBag constraints.
So, etong si constraints, or siya yung nagsiset ng limitation, ito yung ginagamit natin para makapag-display tayo ng components kasama yung kanilang position and kasama yung internal padding or yung width and height ng mga components natin. Okay? So, ito. So, meron tayong mga syntax, panibagong syntax na gagamitin. So, we have grid X and grid Y. So, si grid X, ginagamit natin for columns. Now, to specify the columns by index. So, when we say index, kung naalala nyo sa array, yun yung parang paraan natin ng pagbilang pagdating sa programming. And when we say index, nag-i-start tayo palagi from 0. No? 0, 1, 2, 3, 4, and so on. Basta mag-i-start tayo sa 0. No? Kailangan natin i-identify yung index for rows and columns para ma-identify natin kung pang ilang grid na ba tayo. Okay? So, same with grid Y, no? Index din for row. And this field naman, yung iPad X and iPad Y, this field specifies the internal padding, which means how much space to add to the minimum width of the component. So by default kasi, meron na yung size yung mga components natin. Kahit hindi mo i-set yung width and height niyan, no? Meron na yan. Meron na yung size. Ang internal padding nga lang, ilan pang pixels yung gusto mong idagdag, no? Para medyo lumaki ng konti or medyo lumiit ng konti yung components. Yung parang ilan yung pwede mong idagdag na pixel. No? Yun yung sa width and height. So imagine niyo sa GridBagLayout, we have here a table. Pero hindi mo identify yung rows and columns, ang identify mo yung index. So etong first grid natin, column 0 and row 0. So bakit column 0? So column 0, column 1. Dalawa lang naman yung column natin eh. Pero nag-i-start tayo from 0. So this is column 0 and this is column 1. Paano kapag row? So ganun din. So ang counting natin sa programming sa Java, nag-i-start tayo from 0. So this is row 0 and this is row 1. So pang ilan ngayon tong grid na to? So yung grid na to is located in column 0 and row 0, and then column 1, dahil nandito siya sa column 1 and row 0 pa din, kasi nasa first layer sila pareho. So ito naman, column 0, kasi nasa column 0 tayo, and nasa row 1 na tayo. Row 1, meaning second layer na tayo. And then, itong last grid naman is column 1, ito na yung column 1, and then nasa second layer tayo, kaya row 1 din. So, pansinin niyo yung bilang. Column 0, column 0, column 1. Ito naman ay row 0, pahalang, and row 1. So, paano natin siya ngayon i-code? Okay. So, ganun din. So, kung mapapansin nyo, we have JPanel here, meaning nag-add na naman tayo ng bagong container or bagong lalagyan, no? And then, we need to set the layout. No? In this case, we'll be using GridBagLayout and then GridBag constraints. So, ito yung ginagamit natin to set limitations, to set position, and internal padding para sa mga components natin. And then, we have to set the inset. So, inset is para siyang margin. Yung katulad yung sinasabi natin kanina, space. And then, grid X, grid Y, ito naman yung sa index natin for row and column. No? So, para siyang two-dimensional array. So, isipin nyo gumagawa tayo ng two-dimensional array. No? Na kailangan nyo specify yung row and column. And then, iPad X and iPad Y, our internal padding. And then, yung pag-add na natin ng components. So, let's try sa code. So, hindi na ito yung gagamitin natin. Bago na. Yan. So, kita ba yung screen ko? Baka wala uli. Yes po, ma'am. Okay, kita. So, the first step, okay, nawala yung J-frame natin.
Yan. So, J-frame pa din. Nabura ko yung ano. Ayan. So, dyan lang si set visible, true, and set size. So, kailangan pa rin kasi natin siya. Okay, so the first step is to add additional container, which is JPanel. Ayan. So, mag-add lang tayo ng panel and then dun tayo sa panel maglalagay ng layout. So, set layout. So, GridBagLayout. Yan. So, meron na tayong layout, yung GridBagLayout. And then, kailangan natin magdagdag ng GridBag constraints. So, lagay na lang natin C. So, GridBag constraints. And then C, insets. So, insets is same para siyang margin nga. Nasa bawat pagitan ng bawat grid. Halimbawa, new insets. Halimbawa, 2 pixels sa top, 2 pixels din sa left, and 2 pixels sa bottom and sa right din. Ayan. So, yan. So, check muna natin. Baka may error. Okay, so wala naman. So, wala pa tayong components. So, the first step, ang kailangan natin lagyan is yung column 0 and row 0. Our first grid. So, dito na papasok si grid X and grid Y. So, si grid X, automatically 0. So, yung grid X represents 4 column, kaya siya 0. And then, si C dot grid Y, para naman siya sa rows. So, dahil nasa first row and first column pa lang tayo, so 0 pa lang sila pareho. And then, proceed tayo kay iPad X. iPad X naman is yung internal padding natin. Ilan yung gusto nating pixel na idagdag dun sa actual size ng component. So, halimbawa, magdadagdag tayo ng 15. And then, sa iPad Y naman ay magdadagdag tayo ng 50 pixels. And then, mag-add na tayo ng components. So, sa P tayo mag-add, hindi kay FRM kasi nag-add na ulit tayo ng panibagong container. So, kay panel natin siya ilalagay. P.add new J button. Halimbawa, lagay natin ay Java Swing. Java Swing. Then, ano yung ginamit natin na GridBag constraint? So, yung GridBag constraint na ginamit natin ay si C. No? C. Yan. So, meron na tayong row and column. May internal padding na and nadagdag na natin yung buttons natin. Yan. So, sa next step, no, para makita natin kung talagang nag-apply na yung nilagay natin na components, so i-add natin si P dun kay FRM. So, FRM, yan. So, FRM, get content pane. So, ginagamit natin si get content pane para mag-add tayo ng container dun sa ating frame. Kumbaga, meron tayong pinaka-container, which is the J frame, and another sub-container, which is the J panel. Ayan. So, add natin si P. So, tingnan natin kung nandyan na siya. Okay. So, here is our first component.
So, hindi pa natin makita yung table-like interface, no? Kasi kulang pa yung ating grid. Pero meron na tayong Java Swing. So, now, let's add the second grid, which is column 1. And so, naglagay ako dito ng kulay, no? Para masundan natin. Ito, tapos na tayo dito. Okay, column 0, row 0. Next is column 1, row 0. So, sa code natin, si grid X is 1 na. Kasi nasa column 1 na siya. Ibig sabihin, nandun na siya sa next column. Pero, si grid Y is still 0 pa din. Bakit? Kasi nasa first layer pa lang tayo. So, pwedeng hindi na natin ilagay. Kasi ito lang yung susundan niya. So, hindi na tayo maglalagay dito ng grid Y. Kasi 0 pa rin naman. Parang inulit lang natin. Pareho lang. So, let's proceed na with iPad X for our internal padding. Ilan yung pixels na gusto mong i-add sa actual size ng component natin? So, example, mag-add ako ng 90 pixel. So, pag sinabi natin iPad X, automatic width yan. And height naman ay Y. No? Sa Y, mag-add tayo ng 40. iPad X, iPad Y, 40, and then add na ulit tayo ng panibagong component. So, new J button. So, ang pangalan niya naman ay, halimbawa, layout. Layout. And then, ang GridBag constraint natin ay CC. So, ito ay column 1 and row 0 na tayo. Okay, so let's see kung dalawa na yung buttons natin. Okay, so we already have 2 buttons. No? Ayan na siya. So, we have Java Swing and Java and Layout button. So, now let's proceed with our third grid. Pangatlo na. So, tapos na tayo dito, dito na tayo sa baba. Okay. So, ang index natin ay 0, 1. 0 and 1. Column 0 and row 1. So, proceed tayo dito kay C grid uli. Grid X. Balik tayo sa 0 kasi nasa first column muli tayo. And then, si grid Y naman, nasa second row na tayo. So, automatically, nasa 1 na si grid Y. And then, iPad X. No, internal padding natin. Halimbawa, 20. Meaning, magdadagdag tayo ng 20. And then, sa iPad Y naman, halimbawa, 20 din. And then, P, add. Gawa ulit tayo ng bagong buttons. So, J button. Halimbawa, manager. Ayan. So, J button, manager. And then, yung GridBag constraint natin ay C pa din. Naka-base pa rin tayo kay C. So, tingnan natin. So, dapat 3 na yung buttons natin. Ayan. So, we have 3 buttons here. Java Swing, Layout, and Manager. So, mukha na siyang table, but with different sizes. So, last one. So, proceed tayo dito. Last one is column 1 and row 1. So, ang magiging index din natin is column 1 and row 1 as well. So, type natin column 1 and row 1. So, ilan na magiging grid X natin? Automatically ay 1. So, sa grid Y naman, 1 din. Pareho na silang 1.
And then sa iPad X, so sa iPad X natin ay 10. Pero kung halimbawa na gusto mo na pareho lang sila dun sa una mong ginawa, no, halimbawa gusto mo i-retain lang na 20 yung 20 pixels na gusto nating idagdag dun sa component, so pwede mong hindi na ilagay. Yan, automatic iPad Y is 20. No, kasi yung pagbasa naman ng compiler natin ay from up to down. So, proceed tayo dito sa add. So, hindi tayo maglalagay na iPad Y kasi itatry natin na pareho lang. So, new J button. Halimbawa ay demo. Then, ang grid bag constraint pa rin natin ay same, C pa din. Yan. So, dapat 4 na yung buttons natin. Ayan, okay. Ayan, so we have 4 buttons na. Java Swing, Layout, Manager, and Demo. And mukha na rin siyang table kasi kompleto na natin yung lahat ng grid. So, ang pinagkaiba lang na magkakaiba-iba sila ng sizes. Unlike sa grid layout, no, kung ano yung size ng grid natin, so ganun din kalalaki yung mga buttons and pare-pareho sila. So, try natin i-maximize. So, ganun lang din siya kaliit talaga. No? So, hindi siya nagpo-full screen, unlike the grid layout. So, yun lang, sundan nyo. Kapag medyo confusing, mag-drawing lang kayo ng table and then isulat nyo yung mga index. Sulat nyo yung index for row and sulat nyo rin yung index for column. Then, yun yung ilalagay nyo dito sa grid X and sa grid Y. Okay, so may tanong, clear ba tayo sa GridBagLayout? So, medyo complicated siya, pero kung masusundan nyo yung codes natin, so, kaya yan. May tanong? None po, ma'am. Okay. So, clear ba? Okay. So, let's proceed with the last one. Ay, nawala uli ang screen ko. Okay. Kita na ba uli? Clear na? Kita ba uli? Opo, ma'am. Okay. So, let's proceed with the last one, card layout. So, si card layout naman, itong layout na to ay minamanage niya yung mga components in such a manner na isa lang yung pwedeng makita at a time. So, alam niyo yung parang card? So, imagine niyo meron kayong baraha. Sa baraha, isa lang yung makikita mo na baraha. Kasi yung mga kasunod na components is nasa ilalim niya. So, same with the card layout, yung ibang mga components ay nasa ilalim lang niya. So, matitrigger lang yun, lalabas lang yung mga ibang cards na yun or yung mga ibang components kapag na-click mo na yung isa. Parang mag-flip siya. Nag-flip yung ating mga components. Pero isa lang yung pwede makita. Halimbawa ito. So, sa code natin, kung mapapansin nyo, meron tayong tatlong buttons. So, we have B1, B2, and B3, which is si Apple, Boy, and Cat. Pero sa output natin, si Apple lang yung kita. No, yung Apple na button lang yung kita. Nasaan yung dalawa? So, automatically, because we use the card layout, yung dalawa is nasa ilalim. Natabunan ni button Apple. Kailan lalabas yung dalawa? So, lalabas lang siya kapag kinlik natin si Apple. So, pag click natin, maha-hide na yung first button. Ang mag-appear naman ay yung second button. Tsaka lang lalabas yung boy. So, paano lalabas si cat? So, same procedure din. Pag kinlik natin si boy, mag-hide yung boy na button, tsaka lang lalabas yung cat. So, para siyang card na nag-flip. Parang baraha nga siya. So, one at a time lang yung makikita natin. So, yun naman yung sa card layout. So, testing natin siya sa code. Ayan. So, dito naman, so ibang paraan din yung pagko-code natin, especially kapag meron ng action listener.
So, para saan ginagamit yung action listener? So, kasi yung action listener ginagamit natin kapag maglalagay na tayo ng mga actions dun sa mga buttons. Kumbaga, what will happen kapag kinlikot ang button na to? No? Magbabago ba yung kulay? May lalabas ba na text? Pupunta ba sa next page? No? So, meron ng action sa bawat pag-trigger ng button. Okay, so kaya iba yung code sa kanya. Pero yun ay magiging lesson natin next meeting. No? Lesson 5 is the event-driven programming. Maglalagay na tayo ng mga actions dun sa bawat components. So, GUI test 2, try natin. Extends JFrame, implements action listener. Yan. So, action listener, this is for buttons. And then, mag-create tayo ng panibagong class. So, kung ano yung pangalan ng file natin, so that will be the name of our class, GUI test 2. So, hindi ko muna yung lalagyan. Kompletuhin muna natin lahat. And then, because we have action listener class, now we have to add method. Anong klaseng method? Action perform. Halimbawa, pag kinlik ko tong button na to, what will happen? So, in our case, pag kinlik ko tong button na to, mag-hide tong first button and lalabas si second button. So, meron na siyang action. Yan. So, public void, action perform, then action event key. So, ito ay kopyahin na lang. Kopyahin nyo na lang. May sample naman na codes. Ayan. So, new. So, GUI test 2, CL. So, yung main method natin, pansinin nyo, nasa baba siya. Wala siya sa taas. No? Kasi ibang pamamaraan din to. So, pwede rin naman yung nauna kanina, pero gusto ko rin ituro yung iba pang method. No? Iba pang paraan ng pag-codes. So, nasa baba yung ating main method. New GUI test. Ayan. And then sa main method ka, magsiset ng size. So, CL, that's set size. Halimbawa ay 400 yung width, 400 din yung height. And then CL dot set visible is equal to true. Yan. So, tsaka lang tayo maglalagay ng mga components dito sa loob. So, gawin na natin yung sa card layout. So, we have to create or declare card layout, name card, and then JButton. So, in this case, maglalagay tayo ng tatlong button. Pero, isa pa lang yung i-display natin. So, B1, B2, and B3. And then, container. So, maglalagay tayo ng container na mayroong pangalan na C. So, dito natin siya ilagay. So, sa B1, create tayo ng new button. B-button. So, ang pangalan ay Apple. Ay, wait lang. Ayan. So, Apple. And then, for our second button, name Boy. And sa third one, si Cat. Cat naman. Yan. And then, si Get Content Name.
And get content pane. And si card, which is the name of our layout. So, new card layout. New card layout. And we need to set the size. Para to sa lahat ng buttons na. No? So, para-pareho lang naman sila ng size. Kasi 40 and 30 yung size niya. And then si C, which is our container, no, isa-set na natin yung layout. So, anong layout niya? So, we'll be using card layout. Ang pangalan ng layout natin ay card. And then, yan. So, testing muna natin kung magra-run siya. Okay, so hindi pa nag-display yung buttons natin kasi hindi pa natin siya ina-add. Pero meron na tayong layout. So, the next step is, ito na yung pag-add natin ng action listener. Kumbaga, what will happen if we trigger this button? Now, what will happen? Add action listener this. So, lagay niya lang this. So, automatic. Yung method dito, no, yung code na nakalagay dito, yung block of code na nakalagay dito is i-apply natin sa B1 once na na-trigger siya. Once na na-click siya. So, same with B2. Ayan, si B2. And then, B3 naman. And then, i-add natin ngayon lahat ng buttons, yung tatlong buttons dun sa ating container. So, same procedure. C.add A, and then the name of our button, B1. So, bakit kaya merong A? May letter. So, i-alphabetically arrange kasi natin yung mga buttons para alam natin, on the next flip, sino yung button na lalabas sa susunod. Okay, so gagawin natin siyang sunod-sunod. So, ito naman ay B. Ang susunod na lalabas pag na-click si B1 ay si B2. And then, dito naman ay si C. So, automatic, pag na-click si B2, ang next na button na mag-a-appear ay si B3. So, ganyan siya. So, testing natin. Okay, so we already have buttons. Pero, isa lang yung nakikita. Si Apple pa lang. No? So, wala pang nag-change, wala pang nag-flip na button. So, kasi hindi pa natin nalalagay yung action. Na kapag kinlik natin si Apple, proceed na uli sa second button. So, kailan tayo maglalagay na action? So, dito sa baba, ilalagay na natin yung name ng ating layout, which is si card layout, and then next, and then C. Ayan. So, ito lang yung code for action. Ayan. So, ito si Apple. Pag kinlik natin, nag-change na siya into second button, which is yung boy. And then next is yung cat. And then pag kinlik ulit, babalik ulit kay Apple. No? So, sunod-sunod yan kasi naka-alphabetically ordered yan. Ito. No? So, pag-click ko, Apple, boy, and cat. So, because of this single code na automatic, pag na-trigger si B1, next na si B2. Pag na-trigger si B2, next na si B3, and so on. So, yun lang naman yung kay card layout. Ayan. So, may tanong, may question regarding sa card layout. So, last na tong layout na to. Ayan. So, that's all. Thank you. So, yun lang naman yung mga layouts na pwede nyong gamitin. Kayo ang gagamit niyan. So, hindi naman ako. So, pwede nyong gamitin kapag magkukode kayo. If you do not want to set bounds na isa-isang paglalagay ng width and height, x and y coordinates sa inyong mga components. Ayan. So, may tanong?
Hello, may tanong? Nandiyan pa ba kayo? Hi, ma'am. Ayun. So, medyo mahaba yung lesson kasi mahaba talaga yung layout manager. Pero yun na yung last for lesson 4. Magpo-proceed na tayo sa lesson 5 next meeting. And then, tuloy-tuloy na yun for final term. Yan. So, may questions? Wala naman. So, dahil nag-brown out. Wala naman po, ma'am. Okay. So, dahil nag-brown out, 6 na lang tayo. So, please open your cam for documentation. Open your cam. Kahit konti lang tayo. Yan. Miss Venturina, Mr. Rogos, Galin, and Mandresa, paki-open yung cam. Miss Galin and Mr. Mandresa. Si Galin na lang. Ayan, okay. So, konti na lang tayo. 6 na lang. Okay, so 1, 2, 3. Yan, isa pa. Wait lang. So, isa pa. 1, 2, 3. Yan. So, thank you. So, para sa mga karagdagang announcement, i-announce ko na lang sa GC kasi 6 lang naman tayo dito. Konti. Then, i-upload ko na lang to lesson na to. Yan. So, thank you for attending. Yan. So, goodbye. Goodbye. Goodbye po, ma'am. Okay, goodbye. Bye, ma'am. Goodbye.